Nano Babo Kabalen. Para sa video na to, tuklasin natin ang mundo ng sarap at sustansya kasama ang VGL International Trading. 3 taon na natin pinagsasaluhan ang kakaibang lasa ng boryong seaweeds at hindi pa tayo titigil dyan. Para sa mga lovers ng sesame oil at kaunting asin, swak na swak sa inyo ang boryong lover. Tiyak na mapapa more rice please, kasasarap nito. At kung hinahanap mo na may lighter taste, ang Sura Lover ang perfect sa'yo. Konting sesame oil, konting asin, pero overload sa flavor. Gusto mo ba ng twist? Subukan ang boryong extra flavor na may olive oil, ang healthy choice para sa mas pinasarap na kainan. At para naman sa mga home chefs na mahilig mag-experiment, gamitin ang boryong nori sheets para sa mga homemade kimbap o sushi makis. Ikaw na ang bida sa kusina. At hindi kompleto ang tibog kung wala ang boryong kimchaban, ang paboritong furikake na may 3 klaseng flavors: original, seafood, at vegetable. Sprinkle lang sa mainit na kanin at siguradong mapapa-wow sarap ang buong pamilya. Sa VGL International Trading, ang hangarin nila ay simple: ang maghatid ng masarap at masustansyang pagkain sa bawat Pilipinong mesa. Kaya naman tikman ang boryong seaweeds at gawing extra special ang bawat kainan. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!